relaxing due to all the people behind the event, especially the Alumni Association officers for realizing this amazing occasion. This time, to formally open this Winterless event, may we invite the active principal of Andres Clemente Junior National High School, Mr. Yuziel V. Altaremos. A round of applause, please. Shout out kay Sir Julius Eclipse. YouTube live. Makadaling reserve. So guys, tara punta tayo dun sa payahan. Labas muna tayo dito guys. So guys, nandito tayo ngayon sa labas ng plaza. Punta tayo ng tama. Manyos kinop ko. Nahanita na ko. So guys, piyesta dito sa bayan ng San Fernando Masbate. Ang hirap mag-live. Ito guys, Lenny dito, Lenny. Pink na pink yung banderetas. Hi guys, welcome to my vlog. So nandito tayo ngayon sa Lenny Street. Ayan, nakikita niyo. Pink. So ano ba nito? Lenny tayo dito guys, Lenny tayo. Pink na pink yung banderetas dito. Kita sa Lenny Street. Lenny Street ba? Kasi puro pink. Ay! Kung sabihin bawag, ang Joyce ini. Oo, bardagulan na naman din eh. Dapat mag-live ka na. Sige, tanag yan. Ba nagbabalak pagbalik? iPhone? Nagbablog ka ba? Then lang, ano, kami. Ayoko na.